Kamatais, di pa siya ganyan bagat. Siya pa sumenong. Ilagarudan fato, inugo mong ngigwit. Ah. At! At! Malo akay na taga siya humehe inoy. Boy yun. Ah, malok nga. Ay! Ikaw ba? Gagawan dapat di ka makaan bagay. Yung kalatan ang mga idi kusinan, tadati kamatis. Ah? Kamatis! Kamatis! Tipstam ka siya bagay. Dabaw. Di kamatis ata iso lang kada maggarod. Ay, napa bagay. Abay si tayo niya, di kamatis bagay. Prutas, di kamatis bagay. Prutas. Sedaka di prutas. Mamukayat nga mangan, maturo kalatatan. Iyo mga babat pati dito balay mo. Ito serbiyo nga asawa mo. So ginday! Nung ka nga mangan, maturo kalatan ko na, kang nga sumanot ka. Sa lugar niya maturo ka, mabisbisin ang bagay. Tapos magsinday, nagtigamatay. Ay na, tikas tiga biyaga ito. Naganda naman tiker na, undun labas. Di siya palingkay, bakit? Kamatay, sige talaga di pa sindam di asawa. Siya pa sumenong. Siya pa sumenong. Nang suminang. Nga lang mausot ahanta. Una mafufutongan, hibinigatan imanamot ang nanamaan na inhiid siya. Sumadaw. Ini pa po ay mga tanhain ka. Manamaan na iniid siya. Wag ko na ablada ano ngunuda wag ko sa manamot ano di manamaahid siya. Kay futong mo yung kayong ngunungunan imanamot an yung fai ano goy. Fumanai ahi binigat ini finutong mo. Ilagarudan fato inugo mong ngigwit. Wala naman ba? Fumanai apay. Apo. Wala. Di ka paigtal na. Tala nga. Pwede yung padulin mo kanyak nga kwarta. Kuma, ngay gatang ko ti sidam. Tanapang ka na nagbarbar ka. Nagbiro ka kanyak ti sidam. No kumaday tayong gatang mo ti arak. Kuntid mo kumakanyak. Dada kumati sidam. Uray sarsarilyam. Istibulong mo kiigit ka nga sumanao. Low date ka. Eh, kwa. Umutang niya kandilan, di ka. Masida. Di ka payagtal na. Uray kitam. Di ka payagtal na. Di na kinipag sida, di ka. Batay siya. Kalnakan ko na. Wala talaga. Pag hindi umutang niya kandilan, di masida. Di ka payagtal na. O siya pa siya manang taapuno ni fulang mo tidaid siyam.